broskies! Maray na aga, maray na bangyo, whatever it is, like super legit and all. So, katatapos ko lang magkarigos para magkawara yung mga bata-bata sa hawak ko and all, sa lawas ko and all. Feeling ko nga nagkaralaugan ng something yung talinga ko eh. But anyway, mga brosis, for today, gagi pare, ang isusulot natin ngayon ay inspired by paraomas, mga paratanong or like mga legit na farmers and all sa probinsya. Pretty much stand out sa akin ang outfitan ng mga paraoma doon. So basically, yung outfit nila ay dapat laboy proof. Yan, laboy proof, ibig sabihin magkaralaboyan man and all, hindi ka mahihidapan labhan. Bago tayo magluwas, bago tayo magbarag-barag and all, syempre, kailangan linigan muna natin ang natad ng harong natin and all. So, G. Samhod muna sa loob ng bahay. Like super legit and all, habang nagsasara samhod ako and all, this one, gagi pare, kapag super pasaway kami sa probinsya ng mga tugang ko and all, gagi pare, ito yung nirarapado sa amin ng magurang namin and all, nung mom ko and dad. Tapos kapag medyo overtime kami sa pagliwaliw or like pagbarag-barag, gagi pare, hinahabol kami nung mom namin like super hapulas ng rapado using this one. So first, syempre, you start from within. You cannot give what you do not have. Before you like make linis sa natad ng harong mo, syempre dapat ikaw muna, loob mo muna. Of course, after that, it's time to clean up our natad ng unit. Yeah, pero syempre, last task natin is magpunpun ng mga sinampay. So, itong mga sinampay na to, ito yung niralabhan natin nung nakaraan. Tapos, pinagdagang natin using dryer, using the artificial saldang, and of course, using some artificial na duros and all. Here kasi sa Manila, unlike province, yung mga duros dito are artificial. Like, kailangan talaga, machine generated yung mga hangin dito. Like say for example, kailangan ng mga electric fan. Then ako naman hindi ako basta-basta gumagamit ng pamaypay. So here super init. So syempre dapat yung pamaypay natin Konyo Bicolano pa rin. MacBook Air. Goods, hindi sila amoy panos and all. Alright, so ready na tayong magbulos and all, gagi pares. So first and foremost, dapat saldang ready tayo. So kasi super init sa probinsya kapag nagtatanim ka and all. Dapat protected talaga yung kublit mo and all. So aside sa sunscreen, so syempre meron tayong long sleeve and all. Polo. This one. Gagi pares. So itong polo na to, color blue siya, dark blue, tapos may mga masitas din and all. So patong mo lang yan dito, like super legit and all. Kasi ganito yung mga paraoma natin sa probinsya, yung mga paraoma na usually pinapatong-patong yung mga bado and all. And I find it so cool, like super legit. Lalagyan na natin ng Konyo Bicolano taste, so dapat naka-tuck in na to. So this is my shoes! Oh, gagi pare. So ito na, may shoes na tayo and all. So basically, this is your paraoma in the city. There. So this is your modern paraoma. And here's my full outfit mga broski. Maraming salamat, like super legit sa pag-iba sa akin. Sa susunod ulit, Gagi Par.